Sana, sana makita tayong magandang angle dito kasi mga baka lang yung nakita ko. At saka mga kalabaw dun, no. Yun pala yung nakikita ko. Baka at kalabaw. So, sana. Kaya nga farm plate eh. Ano bang gusto nating hanapin dito? So, yan. So, ikutin pa nating part doon. Gusto ko subukan yung burger doon. At saka yung mala Korean na part doon, no. Tingnan natin. Sorry ass DJ. Let's go, bibisitahin natin ngayon ang Gabawan Farm. So, kararating lang natin dito sa Farmplate. Ito po yun. Isa ito sa pinagmalalaki dito. Pinagmamalaki. Nagkabulol-bulol pa. Pinagmamalaki sa Daraga, Albay. So, pag makapunta kayo dito, pinaghigpitan nila yung mga outside drinks. So, ibig sabihin may mga corkage fee. Puntahan natin to nakalambitin ng bulaklak. Ito, oh. Yan. Try natin. Kasi medyo mainit pa. Yan. Ikot natin. Oh. Diba? Nice din. Nakabilog siya. Yan. Ito yung mga isa sa pinagmamalaki ng ng farm plate, itong garden na to. Itong hanging na to, hanging bulaklak na to.
Pero mga peke lang siya, wala siyang buhay na ano, na garden. So yan. Yan lang. Ikot-ikot ka lang, duyan-duyan ka lang pag may time. Lalo na pag wala ka namang ginagawa. Yan. Gusto lang siyang umiikot. Yan. 'Di ba? Tapos maganda rito pag may partner kayo, ganyan. So ganyan ka lang. Duyan-duyan ka lang with the bulaklak. Okay? So pwede mo din paikot-ikot, ganyan. Hanggang mahilo ka. Mahilo ka sa 75 pesos na entrance dito. O, di ba? Puntahan naman natin yung iba sa side na to. Okay. I-open natin tong little chapel ng Farmplate. So ito yon, yung entrance niya. Di ko alam kung anong laman, pero parang walang tao. Kaso walang chapel, ibig sabihin dapat maging blessed tayo. So wait lang, pasok tayo. Dandahan tayo kasi nakakaano yung ano, yung door. May tao kaya dito? Baka wala. Ang galing, dami. Ayan o.
Dito tayo sa upper deck ng Farmplate. Dito, ang ganda. Ang ganda ng tanawin. You know, Farmplate. Ikot natin. Wow. Yan na. Wow, you know. Ang ganda. Yan na. Nakatuwa din pa, naging bata pag makakita ka ng mga magagandang tanawin, no? Yan. Tayo sa lights of a tunnel. Ang ganda. Ang ganda pag gabi. So ma-appreciate nyo talaga pag gabi na. Start ng 6 to 7. 6 to 7:30 ganun. Tapos punta kayo rito. Ang ganda na ng ambience. Ang ganda na, tingnan nyo. Ito yung tunnel of lights nila. Tapos lahat na nandito may mga ilaw na. So every ilaw dagdag ng ganda sa sa Farmplate. Sorry, it's DJ.